Ano po ang tips or pieces of advice ninyo sa mga gustong maging content creator? Sa mga gustong maging content creator, huwag kayong susuko. Kung ito talaga yung passion ninyo, ituloy-tuloy ninyo. Gano'n talaga, may mga video tayo na hindi magbo-views, move on tayo. Gawa na naman tayo ng panibagong video, then hoping na mag-views na naman yun. Kung hindi pa din, gawa na naman. Kung hindi pa rin, huwag kayong mapapagod kung ito talaga yung passion ninyo. At saka sa ano niyo sir 'no, yung talagang, perseverance ninyo na kasi sabi niyo nga, nagmo-move on na lang ako kapag hindi man click itong particular video na ito, then, upload na lang ng ibang video, panibagong video, 'di ba? Nakakatuwa sir, 'di ba, yung mga gano'ng discipline, gano'ng, pag-uugali na dapat ninu-nurture natin. At Tsaka mapapasa mo din sa mga anak mo kasi makikita nila na matiyaga ang kanilang, 'di ba, father on this type of kasi ito na yung naging ano nila, kumbaga, nakilala na nila as content creator ang kanilang tatay. Na-introduce na rin sila. Tsaka pa po, kung mag-uumpisa kayo ng content creator, huwag niyong asahan yung sarili niyong tao. Based on my experience, ang targetin ninyo yung ibang tao, yung strangers na hindi niyo kakilala. Na Yan ang viewers? na viewers. Oo. Huwag yung kamag-anak ninyo kasi yun